What is up guys, at andito tayo ngayon sa may TPLEX at for today's vlog is punta tayo ng Boss IronMan guys. At tara, samahan nyo ako bumiyahe. Kita-kits po tayo sa Tarlac, Capas. So guys, good afternoon. Today is February 24, 2023. So ngayon is gamit natin si Versys 650. 'Yun, pinagamit ni Bayaw kasi manonood tayo ng take off ng Boss IronMan 2023. 'Yan guys, samahan niyo akong bumiyahe. So ngayon guys, andito tayo sa may TPLEX. Papasok na tayo ng expressway. Yan, record pa tayo. 'Yun. Let's go guys, samahan niyo ako. Go guys, samahan nyo ako bumiyahe. At supportan natin ang mga motovlogger ng Pilipinas guys. Especially mga motovlogger ng Pangasinan. Yun, tulad nila Boss Sir Boss Alfred Watermax. Yun, tapos sila Pops Jeff. Yun, mga Pangasinan vlogger. Ewan ko kay Papa Bolt kung kasama sila. Yun guys, let's go! Guys, welcome back. So nagpunta tayo sa may dao dahil tinignan natin si Bayaw. Doon kami nakita. So galing ako ng Pangasinan guys, saka si Bayaw is galing sa Manila. So ngayon magkasama na kami guys. Yan. So dito kami sa may entrance ng Tarlac. Bayaw ay naka Kimco 550, then ako ay naka Versys 650. So balikan ko na lang kayo mamaya guys. So dito na tayo sa may paggaganapan ng Boss IronMan guys. You know, Army Navy. Ngayon kasama pa rin natin si Bayaw. So yun, ang alam ko take off ata 8 PM ata yung take off nila guys. So ganda dito, first time natin dito sa may New Clark City sa Capas, Tarlac. So andito tayo guys, hanapin natin kung saan yung event. Dito tayo sa may parang pinaka grandstand ata ito parang siyang ano, Philippine Arena guys, you know. So guys, andito tayo sa may New Clark City, Capas. Dito yung take off ng Boss IronMan guys. Yun, so napakaganda dito guys oh. May napakalaking ano, parang indoor stadium ata yan, right? Giây phút em gặp anh mà em biết em si tình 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 tang tang ting tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh mà em biết em si tình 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 tang tang ting tang tình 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 tang tang tang. Keep you. May the Lord make His face shine upon you and be gracious to you. May the Lord turn His face towards you and give you peace. We pray all this in Jesus' name. Amen.
It's all about the game and how you play it. All about control, and if you can take it, all about your debt. And if you can pay it, it's all about pain. And who's gonna make it? I am the game, you don't wanna play me. I am control, no way you can shake me. I am heavy debt, no way you can pay me. I am the pain, and I know you can't take me. Look over your shoulder, ready to run. Grabe, napakadaming big bikes guys. Magsasawa ka talaga kayo dito. Grabe, solid. So guys, napaka-solid. Andito naman tayo sa mga supercars guys. Grabe oh, solid ng napaka-solid ng boss IronMan guys. Supercars, are you ready? Nakabukas na ba mga engine sa Supercars? Ayun, nakikita sa solid, no? Alright, fireworks. Grabe guys, solid manood ng take off ng boss IronMan guys. Grabe, may mga supercars, mga big bikes. Sasawa ka dito. Ito yung mga magigipag boss IronMan mamaya guys oh. Puri sports car. Yun oh. See you tomorrow. So hintayin lang.
baka dito ko natatapusin yung aking vlog. Maraming salamat ulit sa inyong panonood guys. Baka malubag kasi itong ating camera. Bye!